Island Pangasinan. Said to be one of the most scenic roads in the Philippines that trails across the rolling hills of Pangasinan, Daang Katutubo gives visitors endless stretches of land and greenery. Alam niyo ba na ang Daang Katutubo hindi lang siya destination for tourists. This is also a favorite spot for cyclists and riders, and along the way, meron ding mga rest stop. Tignan na lang natin dito. Look! Andyan ang iba sa mga riders na nagpapahinga along Daang Katutubo. Hello po! Pupunta kami dito to breathe, tapos dinala namin mga anak namin para pumasyal. Yung flatlands, which is a different experience for us. Sa kahabaan ng Daang Katutubo, may accommodation na super sulit for the tourists. 600 pesos para sa couple room without aircon, 2,500 naman para sa air-conditioned room. 500 to 600 pesos para sa 6 to 8 pax room without aircon at 3,500 naman sa 6 to 8 pax room with aircon. Kung magkakaroon na po tayo sakali ng environmental fee, magkakaroon na singil na 120 pesos po. The 120 pesos will proceed to first to the barangay, mayroong percentage po, and then cleaning for the environment, yung mga mag-tutor, guides, kasama na po yun para kung sakali may mga visitors, kailangan mayroon silang proper guide tungo sa ating tourist destinations po. Ang Aguilar Tourist Assistance Center ay dito muna pupunta ang mga tao para kumuha ng tourist guide para punta sa ating mga attraction sa Aguilar like our lagoons, view deck, and the tribal community. Pwede po tayong dumiretso dito sa Aguilar Tourist Assistance Center or bisitahin nyo lamang aming page, the Local Government Unit of Aguilar, para sa aming mga upcoming activities sa aming bayan. Nandito na tayo ngayon sa intersection ng Daang Katutubo. This road leads to Sitio Mapita and to the tribal communities of Aguilar. Habang dito naman sa kabila ay papunta sa upstream lagoons and solar power plants. This road is also connected to Daang Kalikasan of Mangatarem, and it is also a link to Zambales. A home to almost 1,000 residents from the Kankanaey, Ibaloy, and Bago tribe rise a thriving community here in Sitio Mapita, Barangay Lawag, Aguilar. They are one of the reasons why Daang Katutubo was constructed. Bulan ti April 4, 1964, imay kami dito yung Mapita. Upat laeng lalakay idi, kantalo kami nga babarito idi. Ti population mi tatta serkat ko mapan nga almost 1,000 ti population tatta to yan. Dua nga klase laeng 33 bunga dadto kan Kanaey ken Ibaloy nga nagapoda iti probinsya ti Benguet. Taday to idi pagpagnaan mi datoy manipod ti Mapita inggan jay poblasyon ti Aguilar awitan mi amin ti produkto mi dito nga pamiila ko jay Aguilar. Dakil matin tulong iti Daang Katutubo dito sir. Ado ti umay nga tao, ado iti umay nga lugan, mangpasyar kada kami, kanda iti produkto mi pa sir. Maila ko mi iti nasyaat nga presyo, kat di dya tinakita mi nga dakil unay nga naitulong iti Daang Katutubo sir. Ito ang prime na daan upang marating natin ang community na Sitio Mapita at mabigyan natin ng services or community access road going to town at pag-deliver na nila ng mga food, yung farm to market road. At saka to lead Sitio Mapita as one of our tourist spots kung saan para makita natin na mayroon palang mga indigenous people dito sa aming lugar sa bayan ng Aguilar, Pangasinan po.
Daang Katutubo isn't just a home for diverse culture and norms. It is also a home for rich biodiversity, gaya na lamang ng ilang-ilang plantation. In 45 minutes to an hour, you'll reach the smell of ilang-ilang scattered to the silhouettes of the mountains of Aguilar. The flowers bringing the fragrance of the town across the borders through the perfume industry. This is ilang-ilang plantation na kung saan natatagpuan ito sa Barangay Lawag, Sitio Mapita, kung saan nahahanap natin ang production ng ilang-ilang. Ito po ay nagsimula ng year 2017 na kung saan nagkakaroon ng area na 270 hectares. Plantation ng ilang-ilang this is more than 27,000 na piraso ng puno ng ilang-ilang. Ang ilang-ilang na mga bulaklak ay ginagamit sa international perfume. With blue skies, luscious trees, and majestic slope and ridges, Daang Katutubo isn't just a road. It is where history, culture, and diversity collide. Aguilar is truly a gem to discover. Galilat, Aguilar!